Mayroon pong isang tao na siya po'y namumuhay, siya po isang worldly, makasanlibutan. Lahat ng klase ng gawa ng sanlibutan, lahat ng mga kahalayan ng sanlibutan, ginagawa niya. Lahat po ng ma makikita nating kasamaan, ginagawa niya sa loob ng 65 years. Siya po ay sa gawa kamunduhan, kasalanan. Ngunit isang araw, kinatagpo siya ng Panginoon. Siya biniyaan ng bagong puso. Siya ay naligtas. At simula nang siya po ay maligtas, wala siyang ibang makita, kundi tanging ang kabanalang daan ng Diyos. At sa loob ng tatlong daang taon, lumakad siya sa pakikisama sa Diyos, Bagamat siya hindi perpekto, nagkakasala siya, nagkakamali siya, ngunit hindi siya tumitiwalag o lumilihi sa landas ng Panginoon, kundi siya po ay patuloy na lumalakad sa kabanalan, sa katwiran, hanggang siya po ay kunin ng Panginoong buhay at isama sa kanyang karihan. At alam kong kilala niyo ito, ang taong ito, siya po ay si Enoch. Siya po ay mayroong pong 300 years na fellowship sa Panginoon sa kabila ng kanyang kainaan, patuloy siyang bumabangon at lumalakad sa katotohanan. Tayo man, mga kapatid, bilang Kristiyano, di natin alam kung saan, kailan ang petsa ng ating pagkakakristiyano ngunit alam nating tayo lumalakad sa pakikisama sa Kanya. At nais kong pag-aralan natin paano natin mapapanatili ang ating pakikisama sa Diyos tulad ng ginawa ni Enoch. Paano niya ginawa ito for 300 years hanggang siya po'y kuning buhay ng Panginoon. Nabuksan natin ang ating mga banal kasulatan sa 1 John chapter 1 verse 5 to 10. Verse 5 to 10. Ganito po ang pagkakasabi pinamagatan po natin itong paano mapanatili ang pagkikisama natin sa Diyos. At ito ang minsahe na aming narinig sa Kanya at sa inyo'y aming ipinapahayag o inahihahayag na ang Diyos ay liwanag at sa Kanya'y walang anumang kadiliman. Kung sinasabi natin tayo'y may pagkikisama sa Kanya at kayo'y lumalakad sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi natin ginagawa ang katotohanan. Ngunit kung tayo'y lumalakad sa liwanag, na niya na nasa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa at ang dugo ni Yesus na kanyang anak ang lumilinis sa atin sa lahat ng kasalanan. Kung sinasabi nating tayo walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan kung sinasabi nating tayo hindi nagkakasala ginagawa natin siyang sinungaling at ang kanyang salita ay wala sa atin ito ang salita ng Panginoon tayo'y manalangin Opo, Panginoon, salitan niyo lamang ang makapagbibigay liwanag ng aming buhay. salitan niyo lamang ang siya makapagbibigay gabay ng aming mga hakbang at liwanag ng landas ng aming pong paglakad sa inyo, sa aming pakikisama sa inyo, hanggang sa abuti namin, datna namin ang liwanag ng buhay na walang iba kundi si Kristo sa kanyang karian. Hinihiling namin, Panginoon, na kami ay inyong liwanagan ng inyong mga salita habang kami nabubuhay pa sa madilim na sanlibotang ito upang 'wag kaming madupilas 'wag kaming lumiko sa kanan o sa kaliwa at patuloy naming pinipili ang anumang buhay na iyo pong itinalaga sa amin at hindi po ang kamatayan gabayan nyo kami at pagpalain ng inyo mga salita ngayong umaga ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Now first John, alam natin ito'y sulat ni Juan upang mapanatili ang pananampalataya ng kanyang mga anak, ang kanyang mga pananampalataya. Sapagkat naglipa na rito sa panahong ito ang iba't ibang false doctrines at marami ang nahihiwalay tulad ng sinabi niya sa chapter 2 ng uh, text na ito na sila'y lumabas sa atin sapagkat sila hindi atin. Sabagat kung sila'y mananatili sa atin, sila'y kasama natin. Marat, mga totoong kristyano, nagpo-profess ng kristyano, pero pagdating ng panahon na sila'y nasubok sa maling aral, sila'y agad nawala. Katunayan lamang, sa simula pa lamang, sila ay hindi kilala ng Panginoon. Na paano natin mapapanatili ang ating pakikisama sa Diyos? Natalakay natin sa simula ng ating seryeng ito, ang seri nating upang ating malaman. Una, upang ating malaman na si Jesus ang salita ng buhay. Ikalawa, upang ating malaman na ang Diyos ay liwanag. Ikatlo, upang ating malaman kung sino ang lumalakad sa kadiliman. At pang-apat na laman natin, papaano makisama sa liwanag o sa Diyos. Ngayon naman, paano panatilihin ang pakikisama natin sa Diyos. Natandaan natin palagi mga kapatid, ang kasalanan ay kasuklam-suklam sa banal na Diyos. Sapagat ito ay mapangwasak o mayroon tong mapangwasak na kalikasan. Ito'y magdudulot ng kalituhan sa mga tao ng Diyos, sa kanyang mga nilika. Nilika ng Diyos ang tao bilang kanyang luwangis at larawan. Ngunit sinira ito ng kasalanan. At dahil doon, nahiwalay ang tao sa Diyos at gumagawa ng kanilang mga sariling gawa ayon sa kanilang sariling panukala. At dahil dito, hindi magawa ng tao na makapanumbalik sa Diyos upang sila'y magkaroon ng pakikisama sa Diyos. Kaya't Diyos mismo ang gumawa ng tipan, ng pangako sa pamamagitan kay Kristo tubusin ang lahat ng mga ligaw mga makasalanan upang magkaroon at mapanauli ang pakikisama sa Diyos. Kaligtasan ang pinakadakilang regalong ibinigay sa atin ng Diyos. But fellowship, ang pakikisama, pakikisa natin sa Diyos, ang pinakadakilang pribilehiyong kaloob ng Diyos sa atin. Na tayo makalakad sa Kanya. Tulad ni o, no, Enoch, for 300 years, siya puil kasamang lumakad sa Diyos. Kaya ang pagkamulat sa kasalanan, mga kapatid, ay nagaganap lamang sa atin habang tayo lumalakad sa liwanag. Kung tayo po'y lumalakad sa kadiliman, pinili natin ang kamatayan at hindi natin pinili ang buhay at lumalakad tayo sa liwanag ng buhay, namumulat tayo kung ano at gaano kasama ang kasalanang nananatili pa rin sa atin. At habang kumakain tayo ng salita ng Diyos, habang tayo po ay nakikinig at tinadagdagan ng ating tiwala sa Diyos, pananampalatay sa Diyos, tayo po ay nalalapit lalo sa pakikiisa at pakikisama sa ating Diyos. Kaya napakalaga po na malaman pa natin ang tatlong katotohanang napapaloob sa tekstong ito na ating binasa upang ang ating pakikisama sa Diyos ay manatili habang tayo po'y nabubuhay sa mundong ito. Kilalanin natin ang tatlong ito. Una, balikan natin ang conversion, yung ating pong pagbabago. Na alam naman natin na tayo po ay tinakda ng Diyos, chosen, at tinawag ng Diyos, outward calling, gospel, then inward calling, regeneration, at dahil doon tayo po ay mayroong conversion, which is we can repent and believe Christ sa ating buhay. Conversion. So ano po yung conversion? Tingnan natin verse 5 to 6. At ito ang minsay na aming narinig sa kanya at sa inyo'y aming ipinahayag. So ito po'y pinapakita rito ni, ni John kung paanong nangaral si John sa mga Kristiyano na rinito. At hindi sila nagkulang dito at hindi rin nagkulang si John sa pangangaral. Ang sabi niya na ang Diyos ay liwanag at sa kanya'y walang anumang kadiliman. Kung sinasabi nating tayo may pakikisama sa Kanya at tayo'y lumalakad sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi natin ginagawa ang katotohanan. Mayroon ditong pinapalagay ditong false conversion and true conversion. Ang true conversion, lumalakad sa liwanag. Ang false conversion, lumalakad sa liwanag ay nagkikisama sa Diyos pero lumalakad sa kadiliman. Kaya conversion po, ano ang karanasan ng pagbabago? Sa conversion po, taglay natin ang buhay ni Kristo. Tanda natin. Once na tayo po'y naging kristyano, ipinanganak na muli, nasa atin na ang pagsisisi at pananampalatayang patuloy at taglay natin ito dahil ito'y buhay ng Panginoon sa atin. Balikan natin verse 4 to 5. Ganito ang sabi. Nasa Kanya ang buhay, at ang buhay ay siyang ilaw ng mga tao. Ang ilaw ay lumiliwanag sa kadiliman at ito'y hindi nagagapi ng kadiliman. Doon po sa John chapter 1 verse 4 to 5, 'yung salita ng Panginoon. Nasa atin si Kristo, nasa atin ang buhay, nasa atin ang liwanag. At ang liwanag hindi pwedeng magapi ng kadiliman. Hindi na tayo alipin ng kadiliman tayo'y pinalaya na ni Cristo sa kadiliman. Kaya tayo ngayon ay alipin ng katwiran. Bilang Kristiyano, may free will tayo, pero ang Diyos ang siyang unang gumagawa sa ating harapan, first cause, pero tayong second cause, mayroong katungkulan at may accountability, alin ang ating pipiliin. Sa kadiliman o sa liwanag. So true conversion, lumalakad patuloy sa liwanag bagamat bumabagsak pero ang false doctrine, lumalakad daw, kasa, kumikilala sa Diyos pero lumalakad sa kadiliman. Buhay niya ay nasa kadiliman pa. Kaya ang sabi ni John sa kanyang sulat in advance, 1 John 2.6 Ang nagsasabing siya na nanatili sa kanya ay nararapat ding lumalakad gaya ng kanyang paglakad. So, ang ating pong sinusundang lakad ng pamumuhay ay ang pamumuhay ni Kristo bilang isang liwanag. So, anong patunay ng conversion, mga kapatid? Anong patunay ng conversion? Tayo'y may pakikisama sa Ama at sa Anak. Yan ang totoong conversion. May pakikisama tayo sa Ama at sa Anak. Verse 3, 1 John 1.3 ipinapahig namin sa inyo yaong aming nakita at narinig upang kayo rin naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin at tunay ng ating pakikisama ay sa Ama at sa Kanyang Anak na si Yeso Kristo. See, hindi pwedeng magkahiwalay ang pakikisama natin sa ating kapwa sa pakikisama natin sa Ama at sa Anak. So kung mayroon tayong fellowship, nagmamahalan tayo because we are now living in God's love, God's grace eh sa tayo po ay magandang pakikitungo natin sa ating kapwa nakikita lamang ko ano yung totoo nating relasyon sa ama at sa anak kung kapatid, kung kapatid natin na nakikita natin hindi natin maibig gaano pa kaya yung Diyos na hindi natin nakikita kaya mayroon tayong tamang fellowship with the father and his son Jesus Christ yung puyong patunay ng ating conversion. At hindi lamang sa ama and, and, and fathers, but also to other believers sa ating mga kapwa-kapatid. Hindi ko sinasabi nitong dito lang sa iglesia, kahit doon sa iba't ibang grupo na tumatanggap na sila ay kristyano, ang atangkan ng kaligtasan ay si Kristo, they believe in Christ, they believe in one God, in three person, they believe that by, by grace alone we are saved. Kapatid natin sila kahit ano pang grupo nandun sila. Minamahal din natin. Hindi natin sila sinisiraan. Kaya ang sabi sa verse 7, doon sa ating text, 1 John 1, 7, Ngunit kung tayo'y lumalakad sa liwanag na tulad niya na sa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa. Sino man sila. At ang dugo ni Jesus na kanyang anak ang lumilinis sa atin sa lahat ng kasalanan. So kung mayroon tayong pakikisama sa ating kapwa, mayroon pa tayong kasalan, act, automatically nililinis tayo ng dugo ni Kristo. Kagandahan nito mga kapatid. 1 John 2.8, verse 7, uh, first, first uh, John 2.8 Gayun may sinusulat ko sa inyo ang isang bagong utos na tunay sa kanya at sa inyo sapagat ang kadiliman ay lumilipas at ang tunay na liwanag ay tumatanglaw na. Nasa atin na ito. 1 John 2.11 Ngunit ang napupuot sa kanyang kapatid ay nai, nasa kadiliman. Siya ay lumalakad sa kadiliman at hindi niya nalalaman kung saan siya pupunta sapagkat ang kanyang mga mata ay binulag ng kadiliman. See? Anong reason natin, sometimes, bakit hindi tayo dumadalo sa church? Because we hate other Christians. We hate the groups. At ano sabi riyan? Ang napupuot sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman. If we love our brethren, that's automatically we love God and Jesus Christ. Now, if we love God and Jesus Christ and our brethren, napakadali pong humingi ng forgiveness because we're living in love. Napakabilis pong humingi ng forgiveness pag-amin po, pag-confess ng sin. Pero bakit may mga ganong kristyano? Dahil sa is, galit sa isang tao, lahat na ng iglesia, kina, kinapuputan niya na. So therefore, he hates God. He hates the Father and he hates the Son who saved her, who save him. Kaya nga po ang, ang tunay na uh pribileyo o taglay ng isang converted person ay e meron siyang fellowship with the father, the son and the believers. So yun po yung conversion. Now, if we have that conversion, we will continue to have fellowship with the father, the son and the brethren. Now, tingnan natin, ikalawa, kilala natin ang mga balakid. Ang mga balakid o hadlang pader sa fellowship. Verse 7 to 10, ganito ang sabi. Ngunit kung tayo'y lumalakad sa liwanag, na tulad niya na sa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa at ang dugo ni Jesus na kanyang anak ang lumilinis sa atin sa lahat ng kasalanan. Kung sinasabi nating tayo walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Kung pinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya, si Jesus, ay tapat at banal na pagpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo linisin sa lahat ng kalikuan. Bakit? Wala na tayo sa curse of sin. Kaya papatawarin tayo ng Panginoon. Then 10, kung sinasabi nating tayo'y hindi nagkakasala. Actual sin, ginagawa natin siyang sinungaling. Sinu, ginagawa natin sinungaling mismo ang Diyos. Sapagat ang Diyos nakakita ng ating mga gawang kasalanan, maging sa isipan. At ang Kanyang salita ay wala sa atin. Ibig sabihin, hindi tayo namumuhay sa salita ng Panginoon. So, ang balakid ang hindrance ng ating fellowship ay ang iniingatan nating kasalanan sa ating puso. Dahil ang kasalanan ito na nasa atin, ito yung nagpapahiwalay sa atin ng Diyos. Kaya siya rin nagpapawalay sa atin sa ating kapwa. Yung sin. Whatever it is. Either it is pride, covetousness, Selflessness, selfishness, whatever. Hatred. Kaya hindi ka maabot ng Panginoon eh. Na alam natin ang Diyos ay makapangyarihan, kaya niyang abutin ang sinuman, pero kung mayroon tayong tinatagong kasalanan sa ating mga puso, mga kapatid, what does the law of Christ said? The word of Christ o ang kautusan. Ano sinasabi? Isaiah 59 verse 1 and 2. Ganito ang sabi. Narito ang kamay ng Panginoon ay hindi maikli na di makapaglilig, makapagligtas, ni hindi mahina ang kanyang pandinig, na ito'y di makarinig, ngunit pinaghiwalay ng inyong mga kasamaan at kayo at ang inyong Diyos. It is through our wickedness, our sin, at ang inyong mga kasalanan ang siyang nagkubli ng kanyang mukha sa inyo, ano pat siya'y hindi nakikinig. Hindi po kasalanan ng grupo, hindi kasalanan ng church, but it is your own wickedness and sin hidden in your heart that separates you from God. Wala pong ibang masisisi diyan kundi sarili. So, eh, hindi, nani, nani, nagpipray naman ako, brad eh. nagpi nagpipray naman, kahit saan ako pwede magpray eh. Is that so? Eh, andyan, and ang Diyos, God is everywhere. He is omnipresent. Yes. Pero tanging kasalanan lamang ang makapaghiwalay sa iyo at ang Diyos. Psalm 66 verse 18. Ganito ang pagkakasabi. Kung iniingatan ko ang kasalanan sa aking puso, ang Panginoon ay hindi nakikinig. If I have sin hidden in my heart, the Lord will not listen. So therefore, pag may kasalanan, hindi lamang ikay lumalayo sa Diyos, lumalayo ka rin sa kautusan ng Diyos. Ay mo makinig ng preaching. Lumalaki ang kasalanan ito. Proverbs 28.9 Ang naglalayo ng kanyang pandinig sa pakikinig ng kautusan, maging ang kanyang panalangin karumal-dumal. See? kung hindi tayo nakikinig sa preaching of the law of the word of god ay eh yung ating panalangin karumaldumal sa dios. Sinakita niyo kung gaano katindi ang kasalanan gumigiba sa ating buhay, sa ating relasyon sa dios at sa ating pakikisama sa dios. At dahil diyan, hindi na tayo lingkod ng Diyos, but we are servant of sin. Sapagkat ating inaalagaan ito sa ating puso, ayaw nating sumuko. Ayaw nating give up yung ating sama ng loob. Mananatili tayong condemned. Kaya we are servant of sin. John 8.34 Sinabi ni Jesus Christ sa mga Pharisees, Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. E eh, minsan, nagagalit tayo kapag nariribyok tayo. Pero ang salita ng Diyos na is na ikaw ay pawalan nais ng Panginoon na i-deliver ka from this wicked sinfulness of sin. Bakit tayo naging alipin? Sa inyo. Tingnan nyo, bakit maraming mga kabataan ngayon, kahit nag nagpo-profess na Christian, bakit alipin ng bisyo? Bakit alipin ng drugs? bakit alipin ng kamunduhan Alam niyo yun sabi ni Paul eh Ang sabi ni Paul sa Romans 6:13 ang dahilan ito At huwag din ninyong ihandog ang mga ang mga bahagi ng inyong katawan sa kasalanan bilang kasangkapan ng kasamaan tungo sa kasalanan si Aalukin ka ng drugs o sigarilyo, pipiliting ka, magkikisama ka, kukunin mo. Uubo-ubo ka, kinabukasan ulitin sa iyo, wala nang ubo. Sa sunod na araw, hinahanap mo na. See, you become servant of sin. Kasi binipigay mo ang bahagi ng iyong katawan sa kasamaan kundi sabi niya, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos. Natulad sa mga buhay mula sa mga patay at ang mga bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng pagiging matuwid tungo sa Diyos. So ang Diyos nagbibigay sa atin ng mga pangyayari and we have that free will to choose pero ang guide natin is the revealed will. Ano ba sinasabi ng salita ng Diyos? Ano ba sinasabi ng konsyensya ko tungkol sa Diyos? Kailangan ko bang gawin ito? Then, pag ginawa mo, alipin ka na. Maalipin ka na. Alam nyo, minsan, ang simula ng pagkaalipin ng kasalanan ay yung kawalang kaseryosuhan natin sa sin. Hindi natin kinikilala ng sin is wicked. Grabe yan. Grabe kasama yan. Pero sinasabing, okay lang yan. Nagkamali lang ako. Nagkamali ka lang. Yun ang unang-una kung bakit tayo naalipin sa kasalanan. Kaya dahil dito, nagagawa niya ang panganib. Una, pagsisinungaling sa pakikisama sa Diyos. If we na, if we do not treat sin as wicked sinfulness darkness magsisimula tayo magsinungaling sa ating relation or fellowship with God. Okay lang ako, Brad. Kahit tahaw ako nasa bahay lang. Eh nakikinig naman ako sa radio, Nanonood naman ako sa live streaming. But do, don't you know that you are part of the body, the mystical body of Christ? Pwede bang ang atay hiwalay sa katawan? Kailangan nandun ka sa katawan. At ang katawang ito ay iglesia. Dapat nandiyan ka. Nakikita ka. Narinig mo lahat ng nangyayari. 1 John 1.6 Balik tayo. First John 1.6 Kung sinasabi nating tayo yung pakikisama sa kanya at tayo'y lumalakad sa kadiliman, nagsisinungaling ta tayo at hindi natin ginagawa ang katotohanan. See? Yun ang simula eh. Sinisira natin ang ating fellowship with God, nagsisinungaling tayo. I'm still here. Okay naman ako. Kahit wala akong sa katawan, espiritu ko nandyan. Kaya yung bakanting upuhan, huwag niyo po upuan, ako yan. At pagkatapos, hindi lamang na tinatanggi niya na ang kanyang fellowship with God, ikalawa, tinatanggi niya na na siya may kasalanan. Ito maraming pagkakamali at itong tandaan ng Kristiyano. We are not perfect yet. Mayroon pa tayong sin nature. Mayroon pa tayong kalikasang kasalanan. At anong tawag dyan sa Bible, sa Romans 8, 7? Remaining sin. Pero itinatanggi ito ng maraming kristyano. Tingnan ang sabi sa verse 8. Kung sinasabi natin tayo walang kasalanan, ano yung kasalanan yon? The nature, the sin, the remaining sin, still alive. Hindi natin mamalitin ito. Humili ka ito ng pagkagiba sa buhay natin. Pagkagiba ng ating fellowship sa Diyos. Nakakalimutan nilang mayroon silang remaining sin. Ang sabi nila, pinatawad na ang Panginoon. Yes, pinatawad ka na sa sumpa ng kasalanan. Pero yung kasalanan remain in you. Kaya sabi sa 8, kung sinasabi natin tayo walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Why? Because truth will set you free kung nasa iyo ang katotohanan. So, pagsisinungaling ng kanyang fellowship with God, na danger na. Then ikalawa, pagsisinungaling na pagtanggap na hindi siya, wala siyang kasalanan, mas lalong lumalala. Then thirdly, pagtanggi ng mga aktong kasalanan, actual sin. Mayroon tayong sin nature, ano po ang, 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 tendency nito? Is to act. Gagawan kasi mayroon tayong nature. Tulad ng baboy, ang nature ng baboy hindi tao. Ang nature ng baboy, baboy. Kaya ang nature ng baboy, lumulublub sa putik kahit bihisa mo yan, pahigay mo sa kama mo, pisprehe mo ng pabango yan, pakawala mo, tatakbo pa rin sa pusali yan because that's his nature. Ganon din tayo. Mayroon tayong nature. The remaining sin. Kaya pagkawalan nakakita, nagagawa natin gumawa ng kasalanan. So actual sin, dinideny. Verse 10. Kung sinasabi natin tayo hindi nagkakasala, ginagawa natin siyang sinungaling. Sinong ginagawa natin sinungaling? Mismo ang Diyos. At kanyang salita wala sa atin. Hindi tayo namumuhay sa salita ng Diyos. Tanging salita ng Diyos ang naglilinis sa atin. At ang paglilinis na yan ay dugo ni Kristo. While we listen the word and obey it, Dugo ni Kristo naglilinis sa atin sa araw-araw. Dugo ni Kristo naglilinis sa atin. Kaya nga, Proverbs 28 verse 13 says, Siyang nagtatakip ng kanyang mga pagsuway ay hindi sasagana. Ngunit ang nagpapayag at tumatalikod sa mga iyon ay magtatamu ng awa. Pag nagtatakip ka ng kasalanan, sumagana ka man in material things. Pero sa biyay at kayamanan ng Diyos, spiritual, you are dead. What does it profit a man if he gains the whole world and loses his only soul? Anong selbi niyan? Makamit mo, mo lahat ng kamat, kay, kayamanan. Pero ligaw ang iyong kaluluwa. Ligaw ang kaluluwa ng iyong pamilya. What does it profit? Iiwanan mo lahat yan. Hindi ka pwede mag ng ng truck para dalhin sa sementeryo sa libingan mo lahat ng kayamanan mo. Walang lipat bahay. So nakita natin ang balakid ng fellowship natin sa Diyos, sin. Kasalanan natin, nagsisinungaling tayo sa ating fellowship, okay lang ako. Tinatanggi natin mayroon tayong kasalanan, at tinatanggay tayong gumagawa ng kasalanan. Then thirdly, kilala natin ang mga pagpapala ng pag-amin ng kasalanan. Ang mga pagpapala ng pag-amin ng kasalanan. Nabasa natin verse 7 to 8. Ang pagpapala na mula sa pag-amin ng kasalanan, mga kapatid, napakaganda. Dapat natandaan ng pag-amin ng kasalanan, we need the law. Kailangan natin ng kautusan. Kailangan natin ng gospel of Christ to convict us sapagat nakatago yan sa ating puso. At ang conviction na ito, yung panunumbat sa ating puso, ito'y gawa ng banal na espiritu within us. Ang banal na espiritu ay nakatira sa atin. At ang banal na espiritu ay banal at malinis na hindi niya kayang pamuhay yung kasalanan yon. So kailangan ang salita para i-convict ka ng banal na espiritu. Kung wala kang banal na espiritu, you're not a Christian, then walang conviction. Babali, pagmamalaking pa yung kasalanan mo. Pati yung kahiyahiyang itsura mo, ipagmamalaking mo sa madla. Kaya isang pagpapala po na magkaroon tayo ng conviction ng Holy Spirit. Bakit po? Sapagat nagpapatunay ito na you are a temple of God. Ikaw ay templo ng Espiritu Santo. So therefore, you are a true Christian. 1 Corinthians 6.19-20 o hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo na tinanggap ninyo mula sa Diyos at kayo'y hindi sa inyong sarili? So therefore, kayo'y binili sa isang halaga kaya't luwalatiin ninyo ang inyong katawan, ng inyong katawan ang Diyos. Kaya sa pong pagpapala, isang privilege na magkaroon po tayo ng conviction ng ating sarili, ng ating kasalan sapagkat ang banal na spirito ay nakatira sa atin. Kaya nga, gumagana po yung salita ng Diyos every time we listen to the, the preaching of the Word. Natutuwa ako kapag hindi kayo pumipikit at natutulog habang nangangaral, lalo na pag nagre-rebuke ang Panginoon, Sapagkat alam kong tinatanggap ninyo, na ninyo ang Kanyang salita. Gumagana ang salita ng Diyos sa puso natin. Psalms 32, verse 3 to 4, nasabi ni David, Nang hindi ko ipinahayag ang aking kasalanan, why? Hindi siya nakinig sa tinig ng Diyos. Kaya hindi niya pinakinggan na mayroon siyang kasalanan nang hina ang aking katawan sa pamamagitan ng aking pagdaing sa buong araw. Sa araw at gabi ay mabigat sa akin ang iyong kamay. Ang aking lakas ay natuyong gay ng sa init ng tag-araw. So napakabigat po kung pananatili natin ang kasalanan. Ngunit kapag gumagana ang salita ng Diyos, nararamdaman natin ang sakit, ang kirot. Hindi tayo mapalagay. Kailangan kong i-confess ito. Hindi ako gagawa ng anong kabutihan. Hindi ako magbabakasyon doon sa Burakay. Paglibang-libang, hindi, kailangan kong ilapit kay Kristo ito at ipayag ko sa Kanya kung ano yung kasalanan na gawa ko sapagat si Banal at Tapat na ako'y Kanyang patatawarin sa lahat ng aking kalikuan. Yan yung po isang pagpapala na tayo po'y nakukonvict ng Banal na Espiritu sapagat nagpapatunay na tayo totoong Kristiyano tahanan tayo ng Espiritu Santo. At ikalawa, pagpapala rin po sa atin kapag tayo tumatanggap ng kastigo ng kasalanan. Mayroong pong disiplina kasalanan. At ang disiplina ito, hindi ko pwedeng i-enumerate sa inyo kung ano-ano ito. Depende po sa kasalanan nagagawa natin. Maring alisan ka ng anak, maring alisan ka ng hanapbuhay, Maring alisin ka ng minamahal. Hindi ko alam. Minsan doon lamang tayo nakakakilala. Bumabalik sa Diyos. Lord, nagkasala ako talaga. Kaya ang sabi po sa Hebrews chapter 12 verse 5 to 6, at nakalimutan na ninyo ang pangaral na sinasabi niya sa inyo bilang mga anak. Anak, Anak ko, huwag mong ipagwalang bahala ang disiplina ng Panginoon. Huwag mong ipagbahala. Huwag mong ng mata. What? Ano mang sitwasyon, ano mang sirkumstansya, ano mang consequence sa buhay natin, dumating sa buhay nito, huwag natin pikitan. Okay lang yan. Lilipas din yan. No! Kunin mo ang aral. Anong tinuturo ng Panginoon sa akin dito? Anong kasalanan na dapat kong i-confess dito? Huwag mong ipagwalang bahala ang disiplina ng Panginoon. Huwag kang malupay kung ikaw ay sinasaway niya sapagkat dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang minamahal at pinerosahan ang bawat itinuturing niyang anak. Hindi po konsentidor ang ating Diyos. Ganon din tayo mga ama sa ating mga anak. Hindi tayo konsentidor. Lalaki ang ulo niya hanggang sa bandang huli lalaban sa iyo. Pero pagka tinuruan mo siya, sa simula pa lamang. Bilang pagmama sa iyong anak, tapos ka tinatanong mo ang kanyang kinabukasan na sana makaabot yung anak mo sa ganitong estado at hindi mapunta roon sa bilangguan o doon kayo sa sementeryo, dito pa lamang hanggat bata pa, tinitrain mo na, train up your child the way they should go. Ganun po ang ating Diyos. Siya'y uliran nating halimbawa na dapat din natin gawin bilang mga anak ng Diyos. Sinuso, si ikaw ay dinidisiplina, kinakastigo ka dahil ikaw ay kanyang anak. Ikaw ay minamahal at ikaw ay pinababanal. Sabi nga ni Jerry Vines sa kanyang libro, mas malubha sa kristyano ang magkasala kaysa hindi kristyano. Dahil kapag tayo'y nagkasala, ito'y nagdudulot ng kahihiyan sa kanyang pangalan bilang Lord Jesus at hindi tayo hinayaan ng Diyos na makatakas dito. Kaya mas matindi kaysa sa mga unbelievers. Kaya nga, bilang pagpapala, conviction ng Holy Spirit, kastigo ng ating kasalanan, tanggapin at aminin natin ang ating nagagawang kasalanan. It takes faith to accept and to confess sin. Kailangan dito ang pananampalataya. Sapagat ang pag-amin ng kasalanan ay ang pakikipagsang-ayon sa Diyos pagkikipagsanayon. Yes, Lord. Tama ka. Kasalanan palang lang mga lunya. Tama ka, Panginoon. Kasalanan palang lang magnakaw. Tama ka, Panginoon. Kasalanan palang lang magtago ng kasalanan. Sirang buhay ko, sirang pamilya ko, sirang fellowship ko, sirang church ko. Pag-amin po, Ang ibig sabihin sa Griego, sabihin mo kung anong kasalanan. Say the same thing. Kung pangangalo niya, pangalo niya sabihin mo. First John 1.9, di ba? Eto, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, na yung mga dyan, mga kapatid, eh ang turing ng mga tao, mga kristyano, eh summarize mo na lang E generalize mo na lang, Lord, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Yung pong mga kasalanan, meaning to say, detailed, isa-isa. Hindi po i-generalize yan. Kasi hindi mangyayari na maging tapat ang Diyos na magpatawad sa kasalanan, hindi niya alam kung ano yung confess mo. You have to confess it one by one. Pangalanan mo kung anong kasalanan yon. Kung ipinapahig natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo ililinisin sa lahat ng kalikuan. Yun ang grace, mga kapatid. You don't have to to kill a cow. Di mo na kailangan magpatay ng baka. Di mo na kailangan sundin yung mga hakbang, ilang hakbang sa bisang araw. Di mo na kailangan magba, mag, mag, magpagbawalan ka, magdala ng karayom, that's all ceremonial laws. All we have to do is to confess. Bakit po? Sapagat si Kristo ang tumupad ng lahat ng kaparusan at sumpa ng kautusan. Pero ang kautusan ang nagpo-convict sa atin o nagpapahig ng kasalan natin through the conviction of the Holy Spirit. Kailangan natin ng pag-amin ng ating kasalanan sa Diyos. Sabi nga sa Psalm 32, mapalad ang umaamin sa kanyang kasalanan. Aghain ng Diyos, ang gusto ng Diyos na offering natin every Sunday. Not just money. Hindi kailangan ng Diyos ang money. The church need money. Pero God needs your confession of sin. Ito ang nais ng na Panginoon na, hal, na offering. Sabi nga ni David, Psalms 51 verse 17, ang mga hain sa Diyos ay bagbag na diwa, durog na puso dahil sa kanyang kasalanan, isang bagbag at nagsisising puso o Diyos ay hindi mo hahamakin. Yun ang nais ng Panginoon. At ang Diyos, bagamat siya ay po'y uh, makapangyarihan sa lahat at siya sumasa lahat ng lugar, sa lahat ng panahon ng sabay. Pero mayroon siyang specific na lugar na kanyang tinitirhan. At ano yon? Puso ng tao. At kaninong puso? Isaiah 57 verse 15. Sapagat ganito ang sabi na mataas at matayog na tumataan sa walang hanggan na ang pangalan ay banal. Ang sabi niya, ako'y naninirahan sa mataas at banal na at gayon din sa may pagsisisi at mapagpakumbabang loob upang buhay ng loob, mapagpakumbaba at upang buhay ng puso ng may pagsisisi. Napakadakila pong biyahe ng Diyos siya. Maninirahan siya sa isang broken heart. Talagang wala siya maasahan kundi ang Diyos, no? at siya magpapatibay ng iyong puso. Siya magpapalakas, magpapatatag ng iyong puso. Kaminsan, ayaw natin magsisi ng kasalanan. Ayaw nating aminin. So, ano nangyari sa atin? Tayo ba'y pinagpapala? Tuloy sa bata, isang bata, kinausap ng tatay dahil meron isang ginawang kapilyuhan. Kaya sabi ng tatay sa kanya, anak, bilang disiplina sa iyo, umakit ka sa kwarto mo. Hindi ka maghahaponan ngayong gabi. Pero, yung mag-asawa iba at ipapamang anak nasa mesa. Malaking mesa. Hindi sila kumakain. Naghihintay sila. Ngayon yung batas taas, sabi niya, Papa, kung inaakala mo ako'y nagkasala, patawarin mo ako. Pwede na makabumaba para kumain. Sabi ng tatay, manatili ka dyan. Sumigaw na naman. Makaya-maya. Pero yung buong pamilya, nandun sa mesa. Papa, sabi ni mama, nagkasala raw ako. Kung totoo yan, sana sabihin mo sa kanya, patawarin ako. Pwede ba akong bumaba? Manatili ka dyan. Mamemya, sumigaw yung bata, umiiyak. Papa, patawarin niyo ako nagkasala talaga ako sa inyo. Napakatigas ng ulo ko. Bumaba ka na anak bumaba yung bata, lumuluha, moku ka dyan. At pagkaupo, tuwang tuwa yung kanyang mga kapatid, tuwang tuwa ang kanyang mga magulang. Why? Na-restore ang kanilang fellowship. Nais nice bang manatiling broken ang fellowship natin sa kapwa? Fellowship natin sa Diyos? Fellowship natin kay Kristo? Dahil sa tinatagong kasalanan, ikaw lang ang magdurusa. Ikaw lang ang magihira. Ngunit ang Panginoon handang magpatawan. Handang ibalik ang masayang fellowship. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita sapagat salitanya ninyo ay kautosang naglalantad ng aming pong natatagong kasalanan. Salitang nagkukonvict upang kami malinis sa dugo ni Kristo at mapanatili, mapatibay ang aming fellowship sa inyo, kay Kristo at sa aming mga kapatid. Maraming salamat po, Ama. At para doon sa mga wala pa pong relasyon sa inyo, na ma, sa mga salita niyo ngayon, mag-convict siya at magsuko ng kanyang buhay pang magkaroon siya ng totoong pagkikipag-isa kay Kristo. Mga aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Yesus. Amen.